Hello, what's up mga pre? We're here in bayan ng Mangaldan dahil tayo ay magmumukbang ngayong araw. Ayun, dahil andito na nga tayo sa loob, halina tikman natin ang masarap na shawarma. Wow! Ito ang presyo ng mga pagkain nila. Merong 3 for 149. Meron din silang buy one take one shawarma for only 99 pesos. At meron din silang shawarma price that just sa presyong abot kaya. Kaya kung ako sa'yo ay dito ka na kumain. Woo! Nihahanda na nga ni Kuya yung aming kakainin. Ganito pala ang itsura ng loob dito sa bayan ng Mangaldan. Presko lang pala itong Cub Shawarma. Salamat po sa libre nyo sa aming team vlogger. More blessings to come and more customer to come. At yun, dahil need natin i-promote ang business nila, ay nagbigay na rin ako ng sticker kina Kuya at Ate. At syempre, binuwabit din sa akin para manghin ng sticker. Ay sobrang tuwang-tuwa ang ating mga tropa. Syempre, pinakaway ko na rin sila. Ito pala yung binigay sa amin ng Cub Shawarma. Babayarin sana namin ito pero ang sabi ay libre na. Wow. Maraming salamat po sa Cub Shawarma. Napakasulit nyo po. Siyempre dahil magbumukbang nga tayo ngayong araw, umorder na din tayo ng pagkain dito sa katabing karinderya. Ano yung gusto niyo, kuya? Ali Chicks! Ano kids? Oops, itong chicks nasal pala ang in-order ko. At nagliliyab pa. Kaya kinuha ko na rin yung order ko. Siyempre, for the content at mga person, kaya mamimigay tayo ng sticker. Bali, andito rin pala sina Kuya Agoy, GP Bagtas TV Vlog. Nagkataon lang yung pagkikita namin. Kaya binigyan na rin namin sila ng sticker, pati yung dalawang kasama niya. At after that, ay kumain na rin kami ng mga kasama ko at nagpray kami sa mga blessings na aming natatanggap. At yun, kainan na. At habang kami kumakain ay may biglang lumapit sa amin at nanghihingi ng pagkain. Kaya tinuro ko si Kuya Agoy kasi maraming pera yun. Siyempre, after namin kumain ay titikman na natin itong shawarma. Bali, amoy pa lang ay nakakabusog na at mukhang mapaparami na naman tayo ng kain dito. Shoutout nga pala sa taga-bayan ng Mangaldan. Pero bago natin kainin ay nilagyan muna natin ito ng sauce para mas masarap. Grabe, sobrang sarap ng shawarma nila at madami din naman ang shawarma nila. Sinunod na nga namin kainin mga pre, itong shawarma fries nila. Sobrang sarap din pala nito, lalo na kapag kasama mo ang mga kaibigan mo. Kaya kung ako sa'yo, dito na kayo kumain sa bayan ng Mangaldan. At dito na lang ang aming vlog. Bye bye! Agoy!